Magandang umaga sa inyong mga kapigi. Sa araw, ngayong araw ay iusapan natin, i-share ko sa inyo kung paano hindi madali mapuno ang iyong mga septic tank. Mga kapigi, yan din ang problema ko noon. Hanggang nadiskubre ko na ito ang aking gagawin para hindi na madali mapuno ang aking septic tank. Ang dumi ng aking alagang baboy, mga kapigi, mano-mano kong winawalis isa-isa bawat kulungan para hindi madaling mapuno ang aking septic tank, mga kapigi. Ang mga dumi ng aking alagang baboy, ginagawa kong organic fertilizer. Inilagay ko sa mga aking halaman na nakapalibot sa aking baboyan, katulad ng saging, niyog, orange at iba pang nasa paligid ng aking baboyan. Hindi lang ito nakakatulong sa akin para hindi mapuno, madaling mapuno ang aking septic tank. Nakatataba pa sa aking mga halaman na nakapalibot sa baboyan. Ito, mga kapigi, ilalagay ko ito sa saging. Kita naman ninyo ang taba ng aking dwarf na saging. Malaki talaga ang pakinabang ng dumi ng baboy. Para sa iba, mga kapigi, ang dumi ng baboy ay problema. Mabaho, nagdulot ng mabahong amoy. Pero dito sa aking baboyan, mga kapigi, ito ay malaking ambag o tulong para hindi na ako bumili ng mga fertilizer para sa aking pananim. Noon, mga kapigi, ang aking baboyan medyo mabaho kasi naghalo-halo ang ihi at dumi ng baboy sa septic tank. Hindi lang mabaho, madali pang mapuno. Pero ngayon, nasubukan ko na itong paraan na ito, medyo magaan sa pakiramdam na hindi ka na mag-iisip na malapit ang mapuno ang septic tank. Ngayon, okay na, mga kapigi. Mga kapigi, nasa inyo na kung gusto ba ninyong gayahin ang aking technique para hindi madaling mapuno ang septic tank or hindi. Basta isinishare ko lang sa inyo ang aking ginagawa dito sa aking baboyan. Mga kapigi, nasubukan ko na rin, ginawa ko itong fertilizer sa aking palayan. Ang ginawa ko muna sa aking sa dumi ng aking mga alagang baboy, nilagay ko sa sako, tapos matapos ang nilagay ko sa sako, nilagay ko sa drum o kahit ano, basta hindi makakasingaw. After 2 to 3 months, ang dumi ng tahi ng yung baboy, hindi na yan basa, tuyong-tuyo, at pwede mo lang hawakan. Hindi na babaho, wala nang amoy. Ilagay mo lang sa yung sakahan o rice field, at hindi ka na maproblema pa sa fertilizer ng iyong palayan o sakahan. Ito naman, mga kapigi, ilalagay ko ito sa avocado. Tingnan niyo, mga kapigi, kung gaano kataba ang aking avocado.
Tabang-taba, kita mo sa dahon, nangingitim sa taba. Diba?